So, patuloy mo lang siya. Nangangamoy sunog talaga siya mga kabesh. Kasi may mga buhok pa siya na hindi ko talaga nasa-shade lahat. Kaya nangangamoy siya. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, ligaya at labis. Oh, magandang dilag, bawat lakad mo lahat sila'y napapatingin. Di mo wari, ba't ganon ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano bang ginawa mo, ako'y naaaliw. Tinatanaw, tanaw kita. Hey guys, it's me again, Pretty Akera, and welcome back to my channel. And for today's video mga kabesh, gagawa tayo ng review tungkol sa portable IPL laser hair removal na nabili ko siya online. Dati na talaga ako nagpapa-laser mga kabesh nung nasa Cebu pa ako. And since mahal dito sa Sweden at hindi ko siya afford, at saka yung pera ipapalaser ko dito, ipapadala ko na lang doon sa Pilipinas para pambili ng dog food ng aso ko. So, kaya I decided na bumili na lang ng portable. Hindi kagaya nung nasa Cebu pa ako, nagpapalaser ako twice a month. Buong face ko, pinapalaser ko siya. Kasi nga marami akong mga sumpa ni Zinky dati. So, effective naman siya. In-advise ako ng nag-laser dati sa akin doon sa Cebu na kailangan ko talaga siya i-maintain kahit once a year. Kasi natapos ko na yung session ko doon sa Cebu. So, kailangan ko lang talaga i-maintain once a year. Kaya napag-isipan ko bumili na lang ng portable IPL para ma-maintain ko naman yung papalaser ko sa mukha ko. At ngayon, ginagamit ko talaga siya sa kilikili ko at saka sa legs ko. Let's start the review mga kabesh. And this is the IPL Portable Laser Hair Removal. And kailangan lang natin siya i-plug mga kabesh para mag-work yung portable natin. Ayun na nga mga kabesh. Naka-plug na yung IPL Portable natin. At ito yung turn on niya. Ito naman yung saksakan. Ito yung i-click mo mga kabesh para magpa-flash yung laser natin. And this part mga kabesh, ito yung laser niya. Dito yung magpa-flash yung lights sa skin natin. And itong IPL na to mga kabesh, meron siyang hanggang level 6. But ginagamit ko dito is level 5 kasi hindi siya masyadong masakit. Ito-try ko siya sa kilikili ko mga kabesh. But wag niyo akong ibabash kasi ang itim talaga ng kilikili ko. But ipapakita ko lang sa inyo kung paano siya gamitin yung portable IPL natin. So let's start mga kabesh. So i-turn on lang natin yung IPL natin mga kabesh. Ayan, naka-turn on na. At automatic siya nasa level 2. I-click lang natin ng 3 beses para magiging level 5 siya. Ayan, nasa level 5 na siya mga kabesh. Before mo gamitin yung IPL mga kabesh, make it sure na na-shade mo na yung kilikili mo or legs mo para iwas sunog sa mga balahibo mo. Kasi nag-aamoy sunog talaga siya. So let's start mga kabesh. Few moments later. Ayan, ang itim-itim ng kilikili ko mga kabesh. So ilalagay ko lang siya dito kung saang part na may mga balahibo siya. Tapos i-click mo lang siya. Ayan, nagla-light siya. Ayan. Sunod mo lang. Ayan. Oh. Ayan. Tapos balik ka sa itaas. Step by step mo lang siya mga kabesh. Gumagamit ako ng shades mga kabesh para maprotektahan yung mata ko. Pero sa ngayon hindi ako gumagamit para sa vlog.
So, ganun mo lang siya mga kabesh. Ayan, medyo nangangamoy, sunog na siya. Ayan. Balik mo ulit. Ganun mo lang. Ayan. Ayan. Dito naman, banda. Ayan. So, make it sure na laser mo yung part ng kilikili mo mga kabesh na may balahibo. Ayan. So, ano mo lang siya. Ayan. Pagkatapos mong i-laser yung kilikili mo mga kabesh, lagyan mo lang siya ng lotion or cream para medyo mag-smooth siya. So, dito naman tayo sa kabila mga kabesh. Ayan. So, click mo lang siya. Pababa. Ayan. Ayan. So, click mo lang mga kabesh. Ayan. Ulit. According sa manual, pwede mo siya gamitin once a week. But ginagamit ko lang siya twice a month. Sa kilikili ko at saka sa legs ko. Ayan. So, patuloy mo lang siya. Nangangamoy sunog talaga siya mga kabesh. Kasi may mga buhok pa siya na hindi ko talaga nasa-shave lahat. Kaya nangangamoy siya. Medyo masakit siya mga kabesh. Ayan. Ayan. A few moments later. Ayan, natapos ko rin i-laser yung kilikili ko mga kabesh. At ngayon naman, lalagyan ko siya ng lotion or cream to make it sure na smooth siya. May sunog siya mga kabesh. Natapos ko na rin ipakita sa inyo kung paano gamitin yung IPL portable natin mga kabesh. And honest review mga kabesh, napakaganda niya gamitin kasi nga nag-work talaga siya sa kilikili ko at saka sa legs ko. Ginagamit ko lang siya sa kilikili at sa legs ko mga kabesh kasi sa mukha ko once a year ko lang siya gagamitin. Kasi yun nga yung advice ng nagle-laser sa akin dati. Pero napakaganda niya talaga mga kabesh. Nag-work talaga siya. Ayun na mga kabesh. If nagustuhan nyo yung video na ito, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga next vlog ko. Enjoy life mga kabesh and don't forget to smile. I love you all. Bye-bye! Closed doors, I'm a fool for your love.